Hi photographers, this is your Captain Garboso and you are watching Selfonism Java Phone Photography's YouTube channel. So, karon excited kay kumuli kay niabot na ang package. For this episode, we are going to unbox this package. Yes. So, niabot na siya ganyan ng hapon and I'm very excited to open this one. So, let's do this. So, nakabalot siya o tatpon. So, square siya. Meron siyang tube. Masulangan at this is 0.5 kilos. Half sa kilo. Yung kaya para siya sa taas. Sige siya. Sabi na. Okay, almost. Okay. So, box na white. Now, no one. World ball. The world in the ball. Ito siya. No. Oops. Okay. Thank you, Leslie. Thank you and congratulations in your first. So, a card. Thank you, Leslie, for purchasing the product. Yeah. Yan yung itsura. If ever man na-shot na nimo, natin siya in the picture. Then, join the World Ball community on Facebook. Okay, latag hapon. Na itong mga bag. Ala, di ara. Kasi, wow! ala, dito. So, bukas siya guys. Bulang kristal. Kaya hindi pa ano eh. Okay. Maklaro na ako kung kamo. So, muna rin sa World Ball. Kung saan natin siya paggamit sa photography. So, tisingan natin ha. Tulog ako man ito. Klaro kayo. Gapon sa bihag suga. So, mauna niya siya guys. Ang World Ball. Bugat siya. Kasi nga natin yung mga shots ugma sa buntag. Also, if you are, I am also willing na ipahiram sa inyo. So, kung matumog downtown, i-message lang ko kay para matisingan ko din nila. Excited na kayo ko para i-try ni. Bagay, if makatumog downtown, i-message ko kay para mag-shoot ha. Ayun, kahulog. Di mo siguro ni mabuwak. Baliktad siya ang iyang ilingin man. World. The world in the world. Very clear ang glass. So, hey, excited na kayo ko para i-try ni sa mga shoot ako ugma. Tama-tama na aming activity ugma himuon. Ako aning testingan. And then I will be also siguro maghimo another vlog for this sa mga shoots aside from this. So na-curious po ka niya kay usually lang mag-search kag mga
photography tricks on how, di ba? Usually, isa niya sa mga props na ginagamit nila sa mga search results at yung mga shots na yung anime. So, noon lang nag-purchase ko kaya ako nag-check ko ako sa Visa ko how it will level up ng photography ko. Nakontrol yung pwede mo siya nakahinagod sa camera. If you want this to be shinier, brighter. So, it's a new toy. Kaya mong ma-experimentuhan kung isa siya. So, diba? Yung tayo. Ang nice ganda nito ng colors with lights. Hopefully, I will be able to learn how to use this. Take advantage of its use. So, I am so very willing na ipahiram na ko yung sa inyo ha. So, kung matulog downtown, message ko kayo para matry ninyo ko. Kasi gamaan yung gamitin sa pictures para matry ninyo ko sa inyo. Message lang ko kung matulog downtown. And I cannot contain my excitement. Thank you. Imagine na nga yung subject ko na yun siya. Ano ba ito stop ko? Wala siya sa ring light. Oh my god. Hindot kayo. Oh. Wow. Excited ko ani para ugma. Oh my god. Shit. Nice. Akong fingerprints. Oh, tungod sa klaro niya guys. Maklaro pa nimo akong fingerprint. Hala, mura siyag mata. No? Wow, ano eh. Akong fingerprint sa jud. Ana siya ka-clear. Yes. Oh my god. Oh, dara oh. Ay, tabi ni mahulog. Lord, abang. Oh, di ba? Wala siyang mata. OMG, kay ganda. Imagine na lang ang street lights. Di ba, ang mga bouquet. Unsa kay inaong ani. I can't wait to take this on the street. Wow, nice, very good. Nice kayo. Oh my god. So if you want to purchase your own World Boy, nasa post ang link para maka-purchase mo, and you can also use our discount code #DPP para sa 15% discount. Yes, maka-less mo 15% if you use our discount code #DPP.